Impakarajan itumtumun na to. Suway intiap-tiap ringkato tanyo di siya maligap, iwan di siya malupa pakarajaan ini. Amin tumun sinibadat. Luwala binin sa mahayang. Ando in problema kato mag-usa manuiso yan nakalima ako nagumbra. Nakasyama ako nagumbra sumawa pagwi por magsimbahayang. In kaywa ng kasi magtawap bukun kal na ibadat. Kal na amin Torres magturutuan. Magpicture. Ay, may style pa yung kaywanan. Subhanallah. Ay, selfie. Kaya natamo to ng mga style. Yung pagyan, samboy na tuya po. Di upang sa kasing camera. Tumtuma. Ang patumtumuntuan, in-FB na makinagto. Muna Facebook. Kakita milo parag gusto si Manu siya halaw miyaw. Oy na. Nakita mo ron, ayaw ito mga grabe lang. Yan ko ito lang ato na tawa, amak ka. Oy, nag-ads ko mabrok. Lang si Kaywanan. Ha? Tabi ha? Lang si Kaywanan, before yung kuman, before yung lang nga, inshallah lang nga tomorrow, I will going to Umrah. Oy, lang si Kaywanan. Sadik, sabi dua. Ha? Sabi dua, sadik. Ikaisa. Pagdatong naman, alhamdulillah. Umrah time. Utang na yan. Postes, halos kaman. Sadik, latan sa dua. Sabi dua. Lampay kita ruwa mo tuan. Pag-usap to umrah, alhamdulillah. Dan umrah. Ya. Isuy-suy pa katan. May tatusay pa isuy-suy ni maksud. Pangasu. Asun ta kuno. May tatusay pa. Supaya walang nga tuan kaingat ang singkatan. Ay, kumawaya tuan na dyan makaingat kayo mo. Pero ba ito sa laan niya? Ini tunggu di barat aliantin sumudin ria rikato. Amunya tinalianta. Sa ay kumasusa sira umat kau. Ha? Ikaruannya Facebook. Metafik. Kita main tau bisa sa niya ampun, bagay ampun. Oy na. May kapaji. Ay. Ito may tumuti. Ay na. Pagputi mo niya kelas-kelas nyo grabe lang ato muti na kau. Pag kita mo ko na 363 90 lius. Kaya pan kat kawantuan. Facebook. Apa benar? Ha? Kakita mo ron, buko naman dupang. Mga kasari mo mga kawaya mag-post. Grabe lang yung lingkat minda. Pag-meet personal. Ay, nakaktuan. Basta lang mo, akada ko magsuka. May tayo kita ko lang mga Facebook. Grabe lingkat. Pagwa personal, subhanallah. Utas. Ikatunya. Ang kanay ni, pinabahi ini. Ikatunya tuan. Fitna book. May fitna. Aw na ni po sa Facebook, magtuisang kumakan. Naunal ko tuwan. Aw no chima tong kano yan. Inkay wala dito na dyan dit. Lung malukay na salo. Sige, bago yan lang kitawin dit. Inkay wala, isila dyan kay mo biyan. Malukay na mga kahapon pa, mga takisa. Mga sambil na mga last year pa yun. O pa kayo wala ni post, throwback picture lang. Ya? Throwback picture, post pa. Ini mga tema ng parang Islam. Ang kanalong kufit na buk. Dami ka manu iso. Long ikwan nyo ng ibeni. Ayaw kita magtuyo kumakad bang para kara Facebook. Mapuasin po si kaum si Sat. Kasi ikaw, bunala sa post niya. So, pangadyan. Kaya na, pag post balik ikaw, si kaum kumakad. Pit na sana, ganyan na upin. Utas. Ayaw, sa makarara ka mukha ko, ha? Marara yung kita lumukay. Kaya na, pag ikaw, magkalagang kita nung magpatak, nasuway ka mo mag-deal. Nung si Kevanan, pit na sana, ikaw magkakat. Utas kita isa. Ha? Fitna po. Dami ka ng mga suisi, kakitaan ka jimajato. Biasi mga min pagalo nga, ayun, jimajato yan. Ayaw kita magtuhin mag-usos. Bala nga si Kevanan, tabi ano nga, benisanin, inaisis, benisanin puan, ayaw kita manudsud. Wayroong panghati ta, wayroong pamahanta, pas kita para ka, relax na dyan ka. Basta na dyan ko comics maun. Kita na dyan ko sing gadget bangunin nag-sale. Ay ko ka, kita na dyan ka. Mahayang damanin parasahan mo. Buko naman ko mga buko naman ko makasudsud si mga parakala. Adihay ni mga tayo mga kakamis lang, parakala inisway kita mahangin. Bang so pa mamagumrahambok ng kato, ayaw na mag-post. Bang makajari. Bang kaya. Ha? Bang kaya. Cukup min Allah ta'ala sumaksi kayo mo. Wakafa billahi syahida. Inagis na wakafa billahi syahida. Cukup min Allah ta'ala sumaksi. Nang atuan ba't masyabta kita sinalawa awla? Wala ba problema niya? Sa ingkaalya mo rumbang sumudin riya mo. Amo niya lalyan ka.
in nabi in kaalyan sin nabi bang sumud in riya siwi-siwi. Sa mabita, in riya siwi-siwi, sa lugay siwi-siwi, tumawd, lumago siya. Uli relax, alyanta. Ini ni matod majat ko, amo pa isang biya kanat katway pangati. Bisanin taga pangati to, magpusda. Kalau balik ka masalas sa tagataning kahalan ini. Wala ko narayan ng tapi, bang ko narama masalas sa tabiyaw. Kalau balik. Imparakala ini, suway kita mahali. Okay wanan? Okay. Ginis na, katambay post. Ako sometimes, magpaka-post tayo sab. Oo, bato yung baranta. Ha? Sabo ko na kayo magpupost, ano kayo mag-post? Mag-recruit na dyan ako. Sa bang biya bukunda tuds kuhan, ayaw na. Lumalabi daw nga ibadat, suwe na to ayaran. Mga tema mo, suwe na mga ibadat, suwe na to ayaran. Para kala ini, tumtuman at mga tema mo kwa kama Islam, suway ayaran sinambuk rin katutan. Alakaan, ingin na wabaran na to, lumalabi na pag-ibadat. Dami ka mga tema mo kwa kama Islam. Para kala, ang kanmita sa bahayang sadya ini, inakabidda tumba sa mga umat ini. Ingkataan manus, in mga sahabat, bang sila magpangasu para su sallallahu alaihi wasallam para kala, ikalapas sulga, ikalapas dengan ka. In kita tuan, duha ng pagpangasu. Pirasin ba nung sulikuan niya? Ha? Yan yung pangasu. Biyanin ba yung kausatay? At sulamay problema. Ada pun tuan, in mga sahabat, bang sila nang asumusin para kala sulga, iwan sinar kalong si mga ulama, bang kalau niya makarungog para kara suy-suy, sulog ay basinar ka, insa kalau dia kato, kalau menulmal dayan. Sumakawa amo ini malagulong niya pangasulo. Sabbita, ikalapas mo na yan kakasumulong isuwa. Haron mayan tema utama Islam, in para kala, bang intaw miyari nag-apply, intaw magsunsuluga, siyempre on requirements. Ang tiranan, bukun isang tiranan, pasulong ko magtisuluga, away rumpun sabab, away rum inang mo. Ipasulong ko sulong anatog sa jakaw. Gadyan ko, sinuwerong di ko magatid pa, inang mo. Na, in kita mag-apply, wang kita mag-apply, mag-abroad, kalagyanin mo yung biodata. Iwasig kayo, wanas kayo, nang edit-edit tawa ka ito. Hindi, ang pulang-pulang din ba? Kasi ko sa, kung nagkakita kita, di mo rulog-rulog kita, isang siyang tapang tiyo-tiyo. Yan. Butangin lang nga, kung American, wala yung patato, ba't kita lang nga pulma? Siya lang inulog tawag ng pansong, kira. Ini, pag-apply mo, before mag-apply, sawab si maksud mo, mabaya mo madawhat yawn, ingkabayaan mo yun tuwan, madawhat mo yung maksud yawn. Supaya ko maka-abroad, di ba makakari ko makausahan. Lang nga swere sa bawang skills mo, kung mag-apply. So yun skills. Naswere sa mong kayangatan mo. So yun kumayat luka. So yun kumayat mag-English. Saan na kumalungo what is your name? Ingkayawanan mo kung what is your name. What's your name? Kira. So yung kingatan mo, sabi pagsunsulo ka, on requirements. Dami ka mga on skills mo, na yung pagsunsulo ka, biya turaysa. Langi Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin an yudkhilani fil jannah wa yuba'iduni anin nar. Langi ya Rasulullah, baytay ko ni ako sinhinang, amin hinang ikalapas ko ring hanarka, ikasud ko suluka. Ikasud ko suluka, ikalayo ko ring hanarka. Ini pakaradyaan, at ini pagsunsuluka, bukon sa dyan, suwi bukon, amin basta-basta dyan pasulun, suwere sa bond requirements. Ikaisa. Lawag si Nabi sallallahu alaihi wasallam bangko mawaya sumud suluka, iban limiw ring narka, imparakala malago pangasun. Ikaisa. An ta'budullah wala tushrik bihi syai'a. Pagtag-ipon ko, patuhan mo, ayaw ko tuod, magsyirik ka niya, magsakuto sa pansulagon mo. Muna, pagtag-ipon, imbita sintuhan, nawang lang niya tuwan, intaw, di magsambay, di magsambayang, di masiguro, correct. Aw, di masiguro, intaw, di magsambay, di magkasunsuka. Sa intaw, magsambayang, awn chance. Sabay ta, pila sa jawak tintinggalan nila. Pila sadya waktu, amin mabuk waktu sadya katinggalan mo, Allahu Akbar. Bang kita mau pahukuman si mga ulama, Allahu Akbar, masakit. Papagtag-ipon mo, walaupun bisa ni Nabi iyan sa sinallah, wa'budullah hatta ya'tikal yakin. Pagtag-ipon ko patuhan mo sa hinga dagpakan ko sing kamatay. Nabi iyan, Nabi,
Nabi sumambayang tahajud maabot mamidpid ito na pagsambayangan. In kita tuan banghima wa inayat sinimam, maabay sa binayat gan makaniso. Dili ka din pagkaunta tumanggok tayo na. Napagkisumbalik, rolay ng tarawih. Nakanukunuun mabis kayo mag-imam. Tulungan sipak. Ano yan? Nung gali kita, ano sinimam. Allahu Akbar. Yan ang mag-imam. Yawisam. Allahu Akbar. Yan ang yawisam. Suwi ni mag-imam. Liso, katanda sin liso sinumat ini. Sa, yan tugdasin Allah. Ha? Ikaranya lang sinabi, iwot ay tud ka mo magsirik. Bangso pa, maunduma tong problema, kanong problema, katubang diya, itong problema, umarap pataas po. Tabi ha, dalawang sigkaya, manambisan kami lang nga pabud mo, kung na si Binduan na murong patay. Ito lang nga pataas. Uy, may tasab doon pa, naulog man, kumiatay ikaw. Problema saan? Ha? May tani pa ko Jimiritso. Dalawang insilaw lang yan, masuok. Uy, ubus na, lang sinabi, bang namayatay na nakupuadan, pas para kalabok to na. Mapuasin to, sana kato Jarya, anak niya mo nang hinduakan niya, iba sinihin mo nagumpat doon kanya. Pas para kala, intaw mema, temong siya makawis saratuan, do kayo bisanin kami na masyol, do kayo lulong niya, bisanin baran na mo ni nasyol pa, kamu, may bayan harap niyo pamarika mo, susunod na kulo mo kay, may tadi pa ko rumayrip. No. Ikaruan niya bang ang mabakatod sumusulga, watukimus salat tindungan insambahayang. Siyabot na kayo ng karaw sa sambahayan. Tindungan ng sambahayan niya mo as bangko mabaya. Amin maparihala yung sambahayan doon kayo mo. Iban makasud ka suga, makalapas ka na ka. Hambok mas si Abu Darda radiyallahu anhu. Nangaswa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nasihat ikuno ako. Sinasihat amin tumanyok papangatan ko, tumutog apangatan ko sinhinang. Hamin ikarida ka ako sin Allah. Pinagi sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Darda, la tatrukanna salata muta'ammidan. Ayaw mo to, tinggalin sambahayang turun mo. Kamu na. Ya Abu Darda nagpanasyat na Rasul dito, patinggalan ng sambahayang turun. Sawab may ta, faman tarakaha bari'at dimma. Isyusyutuan in timinggal sin sambahayang tiud niya, nakalayo na siya nga ulong iwa rahmat kaampunan sin Allah. Kamura ko may magatas pikil. Nakalayo na siya, may talong yung mga kafir. Ha? Nagsisirik pa isa, bayan pa rin kato. Siguro man sila yun, yung karewan, di adun niya, adlo akhirat way na. Ay mo kumparain kahala mo matiwan sin ikaw. Intaw bari iman lando ipananda sin Allah Ta'ala. Long sinabi, asyadun nasi balaan al-anbiya was salihun. In lando pananda sin Allah Ta'ala, pa mga manusia, muna-muna mga ambiya. Inambiya kata ni mga karasulan, nakalabay sila pananda sin Allah. Was salihun, iwan sintaw nag-ibadat pa Tuhan. Ay kung maganganangan sukat ko magsambayang na ko paratungan problema. Ay kung magsambayang sukat ako nag-ibarat di ko paratungan kasusahan. In kamatawran kasusahan to ang pagparatungan to nag-ibadat. Kita kung ako nag-ibadat na, matawad na isuy-suy kayo mo kuri puti sa blong ikuan, nag-ibadat na. Pamunalay sa. Ang pimano siya, in karasa lipadjil, isa may anong kuripot. Isa mabayanong kuripot. Uy, mabaya! Sa di siya magpanggihil. Uli pagtagsin ba ito? The Platinums. Ha? Lawi na nga stainless. The Platinums. Na, pasal kita ko, di sa magpanglihil. Sa di na siya mayanong kuripot. Yan. Ano yung panglihil? Na, apa, magpatila mo kayo kuripot. Long sinabi? Sabon, long sinabi, fa'innal bakhir, sabon na ito din tao kuripot. Ba'idun minallah. Malayo sa patuhan. Wa ba'idun minan nasi. Ibang malayo sa pamanusya. Wa karibum minan nar, ibang masuk sa panarka. Wa na'udzubillah. Tao kuripot. Dami ka rin nabi, dara magdua, Allahumma inni a'udzubika minal bukhul. Magpatili mo na, kuring maka kuriputan. Ha? Yung problema ka to, actually, miskin kita nung kataan. Musta beta sintuan, pwede kita nung miskin. Sumagawa tuan. Anaron na timbaran na itong maggasto ka ma. Intausog, wala na habyak siya maggasto. Sana habyak siya magpangayo. Oh. Ayaw makuya ginambuk din ka, tutan yung amin siya tumabok. Suway siya indumuhal. Amin niya tinsuway sa makuyang. Kurik, so beta, bangkori mihil. Sayo ang kasiyahan, sayo naman ang kasadapan. Kaya min sarap. Intaw, diwala mo sin amin tungbas, amin saraka, makuyag siya. Diyan nawang muna pakuyag ginipon. Diyan ni Allah taling kuyag magpakuyag mo ng muktaw kasusahan. Ha?
Sambahayang, suwainin, lumalamin ng tagasawa, ayaw to lupahunin sila di mag-ibadat. Suway, makalamo rin nasawa mo. Doon sa pa magsambayang doon, inauna na. Di, lumutuan, nasawa ko, nagsambahayang. Ama sa nakanin siya takorian, imay ng buko sugat to. Ibukit, pinasawa ko. Uy, ikaw mag-usos. May tabi bukit, tinamag sa bayang. Anong pamahintay sabyan? Sumo na ako lang, ruwa tahon na ako lang nagpatumtum. Biyan lang ko kahit, anong relax ka, wag na kanay, sabon na lang kumasa, dumayaw ra yan. Sabi, pag patumtum, kung yan mo yun, pagpatumtum mo, uy, mahinang magtuloy. Ang kanawang mag-asawa, umobserve ka. Pagkatag mo nagkakama mo yan. E problema ka to. Pag kita, diliwa kita na, magkilamat to. Oo, na, pag kita, pag doon mamagtiyaw, magsusun. Sabi ito, nagbuko na kami kanin inasawa. So, ka mamagtuyo. Maring ka, may problema. Mag-asawa ko rayan, may problema. Mag-asawa ko maning ka, may problema. Sa tuwan, observe maraw. Mahunit bang doon magsusun ka rin mo matarbiya. Mahunit. Ha? Tabiya, okay, wala tabiya. Bukon ka, buhi pa pagbawanan na. Tabiya, magpatinibong ka naman, auzubillah. Meta, sabab si meta, bangko nagkasoy pagkakama, tumtumatuan. Amo pa, ikaw hindi upang, umbisa nito, hindi upang na. Ang kanong siya kita mahali, ayaw kita marasin usaha. Ayaw kita marasin lingkat. Ha? Ayaw dyan siya mamin, pagkatab nun ng mutuan, mga ito baway na sawa ko. Putang dyan sticker, may isang blima. Ako masusa. Putang mo. Supaya condition ka. Kung biyan ako sinakaw, problema ako, ayaw na. Yung mga kadun namin nakakaman niya. Patay aja ini law. Kinasaan kalas. Mga pisina-sina. Alatol. Ha? Pas para kala. Yan. Magsambahayang. Suwera tuan. Tarbiyaho mo na sa. Suy kita humali. Pagsambahayang. Para kala sambahayang. Suy mo para sa mo. Sa pamilya may ingat doon siya ulihan. Ha? Ay mo tuan paray ka. Once mo na perek. Assalamualaikum warahmatullahi. Delikado ka. Pala yung misis mo. Ha? Doon ka unahan. Inasa mo riyaw liyan. Bang magsambayang. Ay mo paray ka misis mo. Delikado tuan. Sumakit man. Ay musiba kita. Oh, okay na tamo rin. Kita ni touchscreen. Ikatunya. Long sinabi. Bangko mawaya malapas. Bangko mawaya malapas. Dahil hanar ka. Iwan makasud ka. Suga. Duti zaka, iwang pagzakat ka sinaka. Zakat ka. Intaw tagasin, zakat sin. Intaw miskin, mga waktu pagzakat fitir, wajib ka katong magdili zakat. Dua klasin zakat. O zakatul mal, o zakatul fitir. In zakat sinsina, mintaw mga nakausaha daran. Magkausaha, sinaw na bukim yan. Long nga, Sheikh, banglong nga kita magzakat suwe sa jay briyer, hindi ka makapagzakat. Long kasuod ta ka. Sakawa ko mag-usaha, untong sadya. Nga mo ko, nabiyan na lang kayo magzakat. So, every year po kung adlaw-adlaw mo. Inadlaw-adlaw siya pagsaraka. Bang sadaka, mayroon limit. Anytime, anywhere, if you want. English yun. Paano, sabi ka mo dyan pag-English. Ha? Bang sadaka yan. Pag sadaka ka mo, anytime. Ibadat ini, kita kuno. Ha? Allahu Akbar. Mapakaumintaw tulabul ilm. Mapakaumintaw tayo mauna ka mga Islam. Uy, nagisinasul. At mu'minan. Alal jur' pakauna nilong sinabi intaw bar iman amu insabo kahapdi niya. Maita. Fa innahu athamallahu min thimari jannah. Bang mutuan na pakaun intaw asabo kahapdi. Sa bunar tu pakaun kau sinallahu talabungan kau hiram sisuka. Jakpat na magpapakaun magdaraka walo. Ha? Jackpot na magpapakaon pali kambing. Magdurunin jackpot, wangong pasubri-subri. Allah! Huwag ka mo? Uy! Pagyapiyakarang pa yung bilop. Para na siyang kayong bilop. Saan ko kabuelon? Utas! Pero ba? Yung mga gano'n namin yung bilop na ito. Kirasan. So, ikaw magdilis sa katahal mo. Intaw tagausari, wangon dapat. Lumalamin na wang bulan Ramadan. Uy na. Allahu Akbar. Bang pagisim na kura, ando kay lumatot tayo mangurunta. Ama saya tumura-mura pang mapyag barakating kamu ising kamu amin. Hamasa. Nagpabuka ako rito sa kuwan. Aw nahambuk na mga katote mga tamang pang-imyan. Daw nga ka, tuhan mang makajari, daw nga kawaon na muna inlabi pagsahuran na mo. Di ka mo mahansol. Mampang, nagpabuka ako. Ikuno. Timo, wala timang isim mata ko sa impangatayan ko. Long sinasawa ko, aulong niya rang student ko rin magpakon do adlaw. Di ko no.
Kita ini makuyag kita nagalop kita simpag kamamo, sumawa sila. Adapun ondeng hama kanila isabing problema, way sila nagagama. Bisan may nagagama, ando kay lubang man, kita makasupport kanila. Sa wabintong bas doon, mura-muran, ganang may nang tirani pagsadak ka mo, dumayaw sila. Ang kanda mo mag-Ramadan, suway mamikilan, hindi ka makapabuka ka mo rito hawla. Hari kakausan tuwan, adlaw-adlaw, ando kayo magkamot bulan Ramadan, suway ka mo makapikil. Pahampit ka mo sinusahan niyo. Sa wabang ka man nawapatway, nasani kami nanusahan niyo yan. Bukon ka mo forever din niya Saudi ni. Babaw no sinyo, babaw na utak kaputan niyo, paraan mato. Sawang tima ginawala, ama, naon ni pag-celebrate ko nini paginang pito, ibang pagmaulod, utas. Aw na nga suwuka ko. Laong nga katuan, biya din na ba, laong nga ngayon maas pinilo nga pagmauluran. Wang kuridilan, dukalan ka ko. Simpleng jawab ko, ising kaway mo, dumukal kayo mo. Maas mo Allah Ta'ala. Lang nga, simple lang nga, dak mo ba lang yan in Allah Ta'ala, kaway ko mas na puas para kalaya. May tab, doon daw waktu mag-celebrate. Ay, di tanan din menjadi diskusyon sa paon kay wanang pangangaputan nila. Para kala ini, pag zakat ko sinata mo ron pagpahampit ka. Bang di mo nakakaw sa magzakat every year, pisan na kumana mo yun, pag sadaka ka. Sadaka, uy na kay sinabi. Laong sinabi, uwatin niyo, insakit niyo, uning pag-uwat, dawakumul marad, dawa maradikum as-sadaka. Uwatin nyo long ya insakit nyo ni pag-uwat amo ni pagsadaka. Sadaka, uwat yan. Aon hambuk kisa, iniji matukatutan yung in Indonesian babay. Ama sa Indonesian, amin, sawab sing kasig pitching kamoy. Ini story niya, kisa to, sinambuk doktor nakachika panakura niya. Pag check-up sinakura, tagasakit siya cancer. Yung cancer, mahunit tuwatan. Ini mo kung jima to mga tabil, jima to hamasa na to. Aron mayan, aw mid niya Indonesia, magtangi sa Jenny na. Pag usamok masana, kalaway yung boss na diwog siya, nagtangi sa lam siya. Pagtangi sa lam siya, suusa sin boss niya. Lang yung may takaw nagtangis. Lang yung beta bunal, lang yung madam. Pag uwos ko naganak ang pangkapito, miya ko po magtimari. Sa absin kasing pitching kawin mo. Doon adlaw lang niya magtuo sa diyang gatas, dilaw niya mawaya, dumurin anak, wala nakadulukan. Imangi si madam. Ininang si madam, di hilinggad jirwa tahun piyaw, ipaw lapaduroy anak mo. Pag awot siyang pagchichikap niya, pagpachikap niya, kublaan in doktor nalawa in cancer niya. Sin doktor na yung pagkumat mo. Nang ngaway, aw na jalong niya tao lang isadakan ko ba ni bata ko, yawi ko pa wala biya ini, kami ito na yan. Ang paymen doktor bunalin betas na so. Dawu maradikum bis sadaka, uwatin yung insakit yung sin sadaka. Nabi, layan tikuan ng hawa. Di nabi maglabtik sin dila niya, ilawahiyo ha. Malayin ka namin din nga wahi sin Allah Ta'ala. Kita ko no, ati kumuripot pa kaw. Subhanallah. Amin problema ka to. Tolong mo, tito na yung katsina mo. Nawira may sab ko yan dilan kataan. Ay, nawira sab ko rin dilan kataan. Hindi lang ko. Uy, makarinig ko ruwa pilak. Ang pupilak. Uy, malago na to. Ha? Ikaw pat, watasumu Ramadan, iwan tuan pagpusa ka mo bulan Ramadan. Puasa ka mo. Narendi ka to tuan, aun yan puasa. Pagawot palom siya, kumaun. Sa dalawang, wala ko kita ikaw, wala lang nakita ka, wala ko nakita. Ikaywanan, sumahul ang sindom. Pagbatisin, pagmainat, sumahul na isang. Grabe, double time. Ha? Na murang-murang patilabong kita. Munalin kita ini, bawang mo nag-ibadat. So magawa, trinong timbaran tatlo yun. Dami kan, pag pang-January, ayaw nyo lupahat. Ayaw nyo, amoy na yung tiranan. Punal sa, inat nyo yung marikatan, nag-usaha. Correct. Nag-usaha inat nyo marikatan, sa yung pangasubo. Pag kanyat na nag-usaha ka talmiyari, Jukob na jawari, to di. Suway resab, awan sumud kami, bisan na kumanin ito panghati. So, abmayta, imano siya, sumungin panghati na wang sa dungog, madaram magdungog na sihap. Masarap imagibadat ang panghati mo. Ako'y nakarealize. Masarap imagibadat ang kahatian mo. Dahil sindi.
Kitawang ko rin mahingat, may panghati mo. At aspin nila sumambayang. Sa dalawang mo, panghati ta, mga buwasan kawajiban. Dari manjari, di sa manjari mag-exempted na dyan. So, may ta, iyan kita sintuan, fast alu ahlat dikring, kung tumlatara mo, pangasuka mo, arin yung kahatian, pangasuka mo, hindi yung kahatian, pangasuka mo yung kahatian, at taong makahati, may problema ka ito, maluman mga subo, ayaw kita maluman, di man ka pagluman itong unahan mo. Aw nang kewanan, bang isabi, guro serious, maluman sa long sumukit kewan mga subo, ningkato na mga rakin na guro. Kita lang kay Kwan na rakin na ba? Law ka na ako. Amo niya mga temod ko ka Islam. Ikalima niya, watahujjul bait. Iwan maghaji. Mura-mura niyo naghaji, maganganang ka mo, nagalop ka mo ha. Kung maghaji balik, na mura-mura niyo na magpusa, inshallah. Dan hajj, alhamdulillah. Ha? Yan saan? Nabiyan. Pero problema to, wala to sala niya. Wala to niya, sa alyante sumudin riyak ka to. Ha? Inshallah. Wala tayo sumunod niya. Okay na, mga pangitalo mo tuan na nakabisita kami, kung ito problema. Sa'yo, mga isabdaran na sadya sa kawawak to. Uy na, uno na yan. Pag-post, duwa yung badyo, balik, duwa yung badyo. Ha? Kita na rin sa balipat ako ito is tela dyan. So, mura-murahan mga temod na kami sa dalag, kusmiyang tinwak to. Mura-murahan mga kaptangan ko, amin wala kamukyamuhan do, pagdilan ng kamapan. Inyat ko, bang mga exhibition bisarata, bang man kita condition. Ha? Di kita nyo amuin karoon salta amin bisang biyade na ang problema taway nakalupa-lupahan tawa. Bangyan pagdatong mari problema, regay problema, lingguan na pag-ipaway larak, utas. Mura-mura man pagbarakaton ka man tuti na mga dunya wala man law akhirat. Ando kayo pagmapan ura kuman bangso pa mong kaptangan ko la kamukyamuan, bangso pa mong kaptangan ko limyo limawi ando inyato deng mga syaitan. Dami kami mong kabtangan ko kiaman kami nyato ring mga tawfik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin.